Hi guys, so ito I'm bundled up. Pupunta ako sa labas kasi snowstorm kagabi and we have a big dump. So kailangan kong hindi ko kailangan gawin pero lalabas lang ako para maglaro sa snow at linisin ko na rin yung aking sasakyan. So ito yung aming backyard right now. Ayun yung sasakyan ng aking anak. Medyo malalim siya. And pupunta tayo sa labas. Ayan, sa labas. So, malalim. Malakas yung snow kagabi. Kaya yan, yun yung mga sasakyan covered with snow. So, yun yung akin. And lilinisin ko siya. Ayan. Okay. So guys, yan po yung aming street ngayon. Actually, medyo nadaanan na ng sasakyan yung part of it. So, maganda-ganda yan. And here's yung papuntang south. So, talagang malalim po. Ilang oras lang na dump po yan. And it's so thick. And ito po yung sasakyan natin pong lilinisin. Para pag lumamig, hindi siya maging ice. Mas madali pong tanggalin ngayon. Kasi tuyo yung, yung snow. It's dry. So, mas madaling alisin. Okay. So, heto po ngayon. Maglilinis po tayo ng sasakyan. Hindi naman ako aalis. Pero, I'm going to clean na para hindi siya tumigas at maging yellow. Mas mahirap siyang linisin. So, talagang marami po yung dump, makapal yung dump ng snow na natamo ng Vancouver for just a few hours. Okay guys, ang lamig. Super lamig. And iyan po yung aming harapan. Na-shovel ko na po siya. Medyo dinagdagan ko kasi maliit yung shinavel nung kapitbahay namin. So, dinagdagan ko na lang. Niluwangan ko. Yun pala, yun yung term. Okay guys, so yan po yung aking sasakyan. Malinis na po siya. Natanggal na po yung makapal na snow. Meron pong mga na-built na ice sa ilalim. Pero, hinayaan ko na lang siya kasi tataas naman yung temperature bukas. And matutunaw na lang siya. So, at least nabawas na at natanggal na yung makapal na snow in case man na mag-snow pa uli mamaya. Okay guys, thank you for watching.